Shane, paglaki mo, gusto ko maging doktor ka, ha? O sige pa, ikaw na lang mag-aral. Saan kayo nakatira? Sa bahay. Oo nga, saan lugar? Sorry. Sorry ah. Kupang Purok 2, Zone 8, Antipolo City. Wow. Lupang ano? Lupang ano? Kupang. Okay, ano ba ang trabaho ng papa? Wala po. Asan ang papa? Pilay ang paa. Lasinggero kasi siya. So, lasinggero, tapos, Namaga ang paa. bakit namaga? Nahulog o napila? Bakit? Ganun talaga yun pag naglalasing po siya, namamaga ang kanyang paa. Ah, Pa, magbago ka na, magpahinga ka lang dyan, manood ka. Artista to. sino ang kasama ipakilala sa amin? Pinapakilala ko po sa buong mundo ang nanay kong disposa, si Nanay Sita. Pa, pinapatawag ka ni Ma'am sa school. Bakit? May ginawa ka na namang kalokohan, no? Bakit ako? Hindi ko pinapatawag eh. I wonder